Guys, tuturuan ko kayo kung paano gumamit ng e-services. So, ang una natin gawin is i-search ang e-services FDA. So, kapag na-search na natin, i-click po natin yung top search. So, ganito po yung home na makikita nyo sa e-services. So, plain lang siya, wala siyang kahit anong option kundi ang home at application. So, you just click applications. And dito sa application, may makikita kayong license to operate. So, ito na yung i-apply natin. So, after clicking license to operate, meron tayong bottled water, drug, and food. So, sa ngayon, yan pa lang yung nakalagay kasi bago itong platform na ito. So, sooner or later, dadagdagan pa nila yan. So, for example na lang, mag-a-apply tayo ng drugstore o Botika. So, i-click lang natin ang drug. And sa loob ng drug, meron pang ibang mga features like kung ano yung mga iba pang pwedeng i-apply under drug. Merong contract research organization, distributor, drugstore, ito yung i-apply natin, retail outlet for non-prescription drug, and sponsor and trader. So, in our case, apply muna tayo drugstore. So, sa initial, ito yung yung application type kung saan ang aplikante ay first time mag-a-apply ng lisensya. Ikalawa naman, yung renewal, ito po yung nagre-renew ka na. So, kahit galing ka sa e-portal, pwede ka na mag-renew dito. Kahit galing ka sa manual submission nung unang panahon pa, pwede ka rin mag-apply dito for renewal. So, variations naman, dito yung mga changes na gusto mong i-apply sa lisensya mo. Like, gusto mong baguhin yung address, kung sinong may-ari, kung anong pangalan, kung sino ang qualified personnel, dito yan i-apply sa variation. So, in our case, apply muna tayo ng initial para makita natin yung features. So, number 1 is declaration and undertaking. Declaration and undertaking po, ito po yung kauna-unahang requirement ng FDA in applying license to operate. So, ayan. So, pag nabasa na po natin yan, I agree to the declaration and undertaking and start application. So, second is the general information. Type of application, syempre, initial. Hindi renewal, hindi variation, initial. So, wala na siya, hindi siya mababago kasi yun yung kiniklik natin kanina. So, product type, drug, primary activity, drugstore. Meron kayo makikita dito, additional activities. So, makikita nyo, may list dyan, adult vaccination, dispense vaccines and biologicals, mobile pharmacy, online ordering and delivery, and sterile compounding, and non-sterile complex compounding. So, halimbawa, ang drugstore nyo ay merong online ordering and delivery. Meron kayong sariling site. Pwede nyo i-click yan. So, kung wala naman, wag na. Pero, pwede kayong magkaroon in the future, variation ang tawag doon. So, meron kayong changes, dun nyo i-apply. For example, wala muna. Index na natin. So, ilagay lang ang name of establishment. Make sure na hindi to lahat ng ilalagay niyo na information is correct. Kasi once na nakapagpasa na kayo at nailabas na yung lisensya nyo, kapag nakita nyo na mali, ay ipapabago nyo pa. May bayad po yun. Ang tawag po dun ay LTO correction. So, babayaran nyo po yun. 510 po ang bayad nun. So, sayang naman. Ayan pa lang i-check na maigi kung tama yung nakalagay na information dito sa e-services. Owner of establishment, ilagay ko yung pangalan ko. Tax identification number. So, ilagay lang. Operating hours, email address. So, ito mahalaga tong email address na to. Kasi dito ilalagay, dito ipapadala ng FDA yung magiging result ng inyong application. So, dito rin kayo kukontakin if ever na meron mga clarification si FDA sa application ninyo. So, mobile number, ilagay lang. So, usually hindi naman to ginagamit. Mas madalas sila nakikipag-communicate through email. Landline, ilagay lang din. So, next.
Sa site address, so saan ba naka-locate ang inyong establishment? Yan, piliin nyo lang yung address na kung nasaan ito naka-locate. So, sa GPS and GPS latitude and longitude, i-click nyo lang tong GPS coordinate. Tapos may mag-geocode siya ng sarili niya. Oops. So, minsan nagkakaroon siya ng mga problem like this. So, hindi natin man-next. Oops. $2,000 years later. So guys, ayan. Pagka-click ko ng GPS na nakalagay dito kanina, so lumabas naman, nagka-problem kanina. I don't know if the platform itself or yung aking connection. So, in-next ko lang. So, next naman guys is yung ating authorized officer. So, sila yung magiging point person ng company natin. So, whenever na meron tayong i-deal with FDA, kukuha tayo ng mga permit, mga in-apply natin, sila yung pwedeng ma-contact or sila yung pwedeng kumuha kasi ipipresent nila yung ID nila kasi sila yung nakalagay na contact person dito. So, sa details naman ng qualified personnel, dapat tama yung PRC ID niya. So, kapag kasi ito ay na-verify sa LERIS at mali yung nilagay natin is magre-resulto ng disapproval. So, kapag okay na, so, next. So, dito tayo mag-upload ng requirements. So, meron tayo ditong proof of business name registration, tsaka meron ding barangay, business or mayor's permit or barangay clearance. This is to verify yung address natin. So, upload tayo. Guys, sa pag-upload, dapat PDF lang. Kasi yun lang ang tinatanggap ni ESERVICES. So, hindi pwede yung mga images natin. Sasabihin natin, sira yung ESERVICES. Yan. Pero hindi pala PDF yung ina-upload natin. So, ayan. Kapag tinanggap na siya, i-next lang. So, dito sa self-assessment review, makikita nyo yung summary ng form. So, nakalagay naman dyan, make sure na kompleto at ito ay tama ang mga spelling, tama din ang mga nakalagay dito. So, next is yung self-assessment review. So, makikita natin dito guys, yung summary ng pinil-outan natin. So, general information, nakalagay naman, wala naman tayong additional activities and information. Tingnan mabuti kung tama. Kasi kapag nagkamali ka sa pangalan pa lang, ang mangyayari is, kailangan mo pa siyang i-correct, tapos may bayad pa yun. So, para hindi na tayo maabala, dapat, dito pa lang, correct na siya. Next naman is tax identification number. So, make sure na tama. Operating hours, contact information. Ito din dapat tamang-tama to. Dahil ito yung kukontakin ng FDA kung meron tayong mga clarifications, kung may ipapadala sa email address natin, mobile number. Ito naman, hindi ito masyadong tinatawagan. They usually communicate through email talaga. Yung site address, tama naman ang address. So, kailangan tama to kasi ito yung pagbabasihan ng visit natin. So, kung drugstore ka, i-visit ka after mo malisensyahan sa loob ng validity ng iyong license. So, ayan. May magpa-pop up na confirmation and then, yes lang natin.
Yan, submitting application na siya. So, ganito yung makikita nyo. Submission complete siya. Ibig sabihin, nakapag-file na kayo. Merong mag-i-email sa inyo ng susunod na instruction na gagawin. So, hindi naman nakalagay yung application details dyan, pero meron download application details dito sa ilalim na green. So, ayun. Pwede nyo i-download. Nagtatry ako mag-download kaso hindi siya nalabas. So, check nyo na lang yung email nyo. Sana ay may natutunan kayo sa vlog na ito. Salamat at huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos. Bye!